Na-promote ka na. Para saan naaalis ka na naman? Ang ibig sabihin ba, hanggang ngayon? Narinig ko yung sinabi mo kay Dana. Hindi lang ikaw ang nahihirapan. David, malito. Ito ang mali na kaya ko ipaglaban at panindigan. Papa, please, magpapaliwanag ako. Wala ngayon, hindi kita, anak. Natakwil na kita. Nakita mo na kinahinat na ng buhay ko. Tumulad ka pa sa akin? Ko po sila sadya. I'm in love with Gia. Hindi yan love! Dahil kapag ang feelings ay ikasisira ng ibang tao o ikasisira mo, that can never be love. May problema ba? Si Sir David po, mukhang nabugbog. Madam, padala po ng security office. Ano to? Titulo ng bahay, titulo ng KTV, business permits. Ito pa. Alahas, lahat-lahat na binigay mo sa amin ni Gia. Binabawi ko ba? Sinusoli ko. Tinakwil mo si Gia, tinatakwil din kita. Bakit parang ako may kasalanan dito? Ikaw talaga. Ikaw ang nagbigay daan sa kanila para maging close. Pinagsama mo sila sa kung anong-anong projects. Magkapamilya sila. Dapat nagkakatulungan, hindi nagkakagustuhan. Nagkagusto noon, pero nilabanan ni Gia. Hindi mo man lang binigyan ng pagkakataong magpaliwanag ang anak mo sa'yo. Umpisa pa lang, hinusgahan mo na. Anong gusto mong gawin ko? Nakita ko. Dapat nagpakaama ka. Yung mabuti, yung patas. Unfair ka, Adam! Magkapatid sila! Kapatid niya nakaratay, ang trinaydor niya! Wala siyang tinatraidor! Nahulog lang ang loob niya, pero tumalikod at umiwas. Kaya nga magtatrabaho na siya sa ibang bansa dahil ayaw niyang magkasala, ayaw niyang makasakit. Ama ka niya, Adam eh. Dapat ikaw ang kauna-unahang sasalo at aalalay dahil anak mo si Gia. Pero sa ginawa mo, ikaw pang kauna-unahang nagwasak sa pagkatao niya. Huwag kang humawak sa madumi. Hiyang-hiya naman kami ni Gia sa kalinisan mo. Sir, excuse me. Sorry to disturb you. How about the investors and the press are already in the lobby for the pictorial. We need to go. Okay, we're not done talking. Kai, hintayin mo ako. Okay, hintayin mo ako. Shelly! Oh, bakit nagmamadali ka, Kai? Hindi ba ang kabet sanay na nahuhuli sa akto? Bakit? May nahuli ka ba ngayon? Sa dinami-dami ng trahedya sa pamilya, bakit ba hindi na lang ikaw ang mapuruhan? Ang mga makasalanan, dapat napaparusahan. Oo nga eh. Kaya nagtataka ako kung bakit hanggang ngayon nandito ka pa. Kung paitiman lang ng budhi, panalo ka. Sa Mercy, Mama. Sa taas daw umakyat kay Mr. Adam. Ha? Why the hell are you in my husband's office? Kinalantari ang asawa mo. Masaya ka na? Dare you, wala kang karapatan. Wala ka rin karapatang yurakan ako. Magsama kayong mga walang bahid ng kasalanan. Okay. Thank you, gentlemen. We'll do the signing in my office. Come, please. Okay po, sir. Dito po tayo. The fruit doesn't fall far from the tree. Iharap mo sa akin si Gia, magtutuos kami. Manang-mana sa'yo yung anak mo. Malandi! Ano
Anong sabi mo? Ha? Malandi! Sino malandi? Ikaw ang malandi! Tigil mo! Ako sa'yo! Bakit? Tama na! Di ba? Mama ka na ba? Yo! Aray! Dewa mo si Gina! Lucy! Tama na! Pinalaan na kita, hindi ba? Pero sumigi ka pa rin sa kalandian mo! Nakikipag-aligan ka sa asawa ng kapatid mo! Wala kang delikatesa! Nakakadiri ka! Ikaw ang nakakadiri! Mula uno hanggang paa, sumisigaw ang kasamaan ng ugali mo! Ang tayog mo! Ang linis mo! Why, thank you! Akala mo naman kasi alam mo ang katotohanan! May ebidensya! For your information, HD quality ang CCTV dito! Manang-mana sa'yo, pumapatol sa may asawa to! Hindi siya pumatol! Siya ang hinahabol! Sa susunod na sabihin mo malandi ang anak ko, papatayin na talaga kita! Naunahan kita! Papatayin kita talaga! Eto na yung huling beses na magkikita-kita tayo dahil hindi ka naaabot doon! Lalayo na kami! Salamat naman! The biggest blessing of all! Good riddance! O wala nang mga sumpa, wala nang mga malas! Demonya ka talaga! Ano to? Demonya ka! Bitiyan ka! Please. Again, I apologize for what you have witnessed just a while ago. Please be assured, it's just a family matter. It has no bearing with the affairs of the company. We understand, Mr. Wong, but we just realized that we need more time to study and assess our multi-million investment in this merger. We've laid down everything to you guys, but if you don't want to push through with the merger, I understand. But I need your decision now. Bakit mo kami minamadali, Mr. Wong? Wasted time, wasted money. I want to know now if you're pulling out of the agreement so I can look for other business partners. I cannot let a big project sleep on delays. You know, believe you me, there are so many other companies who wants to do business with us. It's really nothing serious. Galit ba, te? Ganun talaga kami. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Give me those cameras, please. It's a go. It's a go. It's a go. It's a go. Yes, sir. Okay, thank you. Hello. Yes, I would like to order your latest and top-of-the-line cameras. I want 3 cameras delivered in my office in 1 hour. My assistant Jenny will call you for details. Thank you. Well? Pakisabi mo kay Jenny, ha? Yes, Mom. Oh, Adam. Wala ka na dapat ipag-alala. Everything is taken care of. Hindi ba? My friends? Joe, we need a minute, please. What happened? Nagkabisi ka lang, Henikay. Shelly said you started it. Galit ako eh. Teka, bakit akong sinisita mo? Kapag para sa kanila, kayang-kaya mo akong traidorin, Adam. Naghalikan na't lahat. Wala pa rin akong alam. Balak mo ba talaga itago sa akin ang kalokohan ng anak mo, Adam? What good would it do kapag nalaman mo kaagad? Ha? What? Wala. Lalo lang gugulo. And please, never question my decisions. Lalong-lalo na pagdating kay Gia. Hindi mo naman anak. Pero niloloko na nila si Tin at lahat. Business is piling up.
Work is piling up. Unahin ko po naman ibalita sa iyo ang kasiraan ng anak ko. Ayoko na mangyayari ito. Lalo na sa pananakit mo kay Gia. Pag may problema ka sa kanila, come to me. I will deal with them. You understand? Kanina ka pa tahimik. Sabi ko naman sa iyo, hintayin niyo lang ako doon. Hindi na sana kayo nagpakita kay Papa, hindi sana tayo umabot sa ganito. Ang sabi ni Adam, we're not done talking. Teka, ako ba may gusto mangyari sa'yo to? Napansin na pala ni Lucy eh. Bakit hindi mo sa akin sinabi? Eh wala namang kasi. Magkakagulo lang kayo, May. Kaya lang naman kami naging close ng tao dahil tumatanaw lang naman ako ng utang na loob. Oo, sinalba ka noon. Winasa ka ngayon. Tapos na ba yung utang na loob na yan? O may dapat pa akong ikatakot? Ano ka ba naman, Gia? Ikaw na nga ang talunan eh. Tiniis ko lahat ng pang-aalipusta sa akin. Dahil gusto ko kahit paano, meron kang pamilyang buong kalakihan. Tinataas kita sa dapat mong kalagyan. Dahil hindi mo naman kasalanan na maging anak ka ng isang kabit. Pero ikaw mismo naglubog sa sarili mo. Ma. Ma. Hi, this is David. Nandiyan ba si Gia? Saan na siya nakatira ngayon? Oh, sige, salamat Kuya Harry. Thank you. Summer, hey, this is David. Would you know where Gia is? Yeah, I just really have to talk to her. No, Summer, hindi naman ako manggugulo eh. Kailangan ko lang siya kausapin. Hello? Hello, Summer? Abby, hey. Hi, this is David. Would you know where Gia is? Gulo, hindi ko alam yan. Wait, Abby, nasaan si Gia? Abby, hello? Hello? Dude, just let her go. I can't, man. Not now. Kasalanan ko bakit siya nasa ganitong sitwasyon. Ako konsyensya ako na iwan lang siya ng ganun lang. Saan ka matutulog? Sa tabi ng anak kong kawawa. Niloloko, tinatraidor ng kapatid at asawa pero wala pa rin kaalam-alam at kalaban-laban. Tinaboy at sinaktan ko na si David. Tinakwil ko na ang sarili kong anak. Lalayo na si Kai at si Gia. Kulang pa ba yun? Ano pa ba ang gusto mo? Patayin sila? Sige! Pero hindi mo kaya. At saka masama yun eh. Ang gusto ko, sabihin mo sa akin ngayon na hindi mo pinagsisisihan yung desisyon mo. What makes you think? Sasabihin ko sa iyo. You see, I'm that your puppet. Ginawa ko ang desisyon na yon hindi para ipaghiganti si Dana. Hindi para sa iyo, para sa akin. Ginawa ko yun dahil yun ang sa tingin ko ang dapat. Oh, well. At least, nabawasan ang dumi sa paligid. Kakaiba ka talaga. I know. Hindi ko akalain na magiging masaya ka. Na kaya mo maging masaya sa kabiguan, sa pagdurusa ng ibang tao. Ma. Oh. Ma, sorry ho. Nagmahal lang po ako. Anak, alam ko naman. Pero mali eh. Dapat sarili mo muna ang mahalin mo.
Napakahirap ng buhay na may kaagaw at may kahati. Masakit maghintay na parang timawa sa isang pag-ibig na kahit kailan hindi magiging sa'yo, Gia. Alam ko yun. Dahil yun ang buhay ko mula noon hanggang ngayon, anak. Ayaw ko rin naman ng gulo eh. Kinailangan ko lang na ibalik lahat ng binigay ng papa mo. Titulo, negosyo, permits, alahas, lahat-lahat, anak. Kapag hindi ko ginawa yun, naapak-apakan lang tayo ng ama mo at ng demonyong si Lucy. Mabuti nang lumayo tayo na taas, no? Hindi naman natin sila kailangan para mabuhay. Maalam ko kung gaano ka-importante sa'yo yung KTV. Alam ko rin na hanggang ngayon, mahal na mahal mo pa rin si Papa. Pero anak, ikaw ang pinakamamahal ko. Handa akong iwan ng lahat para sa'yo. Anak, hindi magiging madali. Pero huwag ka matakot, ha? Huwag ka matakot dahil nandito lang ako. Kahit saan pa tayo makarating, anak, kakampi mo ako, ha? Sorry, Mama. Pasensya ka na ngayon lang, ha? Ang dami ko pa tinapos sa opisina, eh. Okay lang, lagay mo na lang dyan. Salamat. Te, desidido ka na ba? Dapat nga noon ko pa ginawa eh. Akala ko kasi, isang pamilyang buo ang kailangan namin mag-ina. Pero ang kailangan pala namin, yung may pagmamahalan tsaka respeto sa bawat isa. Aba, oo naman. Alam mo, ate, masermon ka lang, eh. Pero ganyan mo ako pinalaki. O ikaw, mag-apply ka na online ng trabaho sa Singapore. Kunin mo na yung records mo sa opisina. Dito na lang muna ako, ate. Sayang naman yung tenure ko sa trabaho, eh. Tsaka, alam mo ba? Up for promotion na ako, ha? Kahit kailan naman, hindi naman naging salbahe sa akin sina Kuya Adam, eh. Huwag kang mainip. Ready na si Lucy sa'yo. Sus, hindi yan. Ba't naman ang pagsasaya ng panahon ni Madam Lucy? Ate, dito na lang muna ako. Promise, hindi ako magpapatapak ng pagkatao sa kanila. Te, hindi kaya bugso lang yan ang galit mo sa nangyari. Di ba may kantang, kay tagal mo nang nawala, babalik ka rin. Never. Never. Yan din yung sinabi mo pagkatapos ng binyag ni Gia, eh. Yung muntik mo nang iwan si Kuya Adam. Ikaw talaga. Nilibing ko na sa limot yun. Hinukay mo pa eh. Sumingaw pa tuloy yung katangahan ko. Harry? Oo. Hindi ka nga. Hindi ka na. Magpapakabait ka, ha? Pagbubutihin mo ang buhay mo. Sino nagpadala sa inyo ng CCTV records kay Lucy? Sir, sadya na po. Hindi ko kasi alam. Hindi mo naisip na pwede niyo naman akong kausapin para less damage sa inyong nakakita at makakakita ng footage na yan ay strictly order. Strict confidentiality. Okay? Sir. At sa mga isang usap dito sa ating kumpanya, I expect all of you to protect the integrity, the dignity of this company and its leaders. Meron akong narinig na naglalabas ng balita
sa lahat ng mga nangyayari dito sa loob ng opisina natin sa ibang tao, ididimanda ko. A breach of the company's trust is equivalent to a lawsuit. Pagsisisihan niyo yan habang buhay. Is that clear? Yes, sir, sir! Okay. You all go. Sir, sa tagal na po ng serbisyo ko sa inyo, para ko na rin po kayong pamilya, nasa inyo po at sa pamilya ninyo ang loyalty ko. Pamilya ko si Gia pati si Day. Dahil hindi po ako gagawa niya sa bagay na nakakasira ng pangalan at reputasyon ng pamilya. Don't worry, Adam. You've been good to your people. Everything seems it's under control right now. Honey, Dana is dying? Lucy's blaming me for everything. She left. Kai left. Ito kaya ang iniinom ko. Iiwan din ako. Kaya pa ba itong ayusin, Adam? Honestly, I don't know. Mukhang hindi. Galit na galit sa akin si Lucy. Trinator ko raw siya. Bakit mo kasi pinagtatakpan ba kay Lucy? Kaya nga nagalit ng gano'n ang asawa mo. Ayoko kasi pulaan ni Lucy si Gia. Oo, nagkamali yung bata. Pero kawawa naman yung anak ko. Malulugmo sa kahihiyan. And that's what's happening now. Mom! Hey, I got it. Dapat lang. Ang dumi dito? Ano to, ha? Kalsada o basurahan? Uminom kayo sa bar, extension hanggang dito. Gagawa-gawa kayo ng problema pag hindi nyo malutasan. Maglalasing kayo? Kayong dalawa. Tumatanda kayo ng taurong! Tita, sorry po. I was just trying to be a good friend. Dinadamayin ko lang po si David. Damay-damay kayo kamo sa kalokohan. Clean this mess! Now! Yes, Tita. Hello, Kai. I've been trying to call you. I'm very sorry for what happened. Kai, thank you for returning my calls. Akala ko hindi na tayo makakapag-usap ulit. Helen, wala ka namang kasalanan sa nangyari. Wala akong balak na ibuntun sa'yo ang sisi. Nangyari na yung nangyari. Grabe lang talaga yung ginawa ng anak mo. I know. Masyadong malaking gulo yung nangyari. Pero, just let me know kung meron akong maitutulong sa inyo. Ha, Kai? Salamat, Helen. Pero kami na ang bahalang umayos nito sa side namin. Pakiusap ko lang sa'yo, kausapin mo si David. Lalayo na muna kami ni Gia. Para hindi na lumaki ang gulo. Siguro nga, yun ang mas makakabuti para sa inyo ni Gia. Start a new life in a different country. Please extend my love to Gia. Alam ko kung gaano siya nahihirapan sa ngayon. And I will continue praying for you. Again, I'm really sorry, Kai. Sige, Helen. They're moving. Nasira na si Gia, David. Pati yung relasyon nilang mag-anak. Kailangan ko ba bang ulitin sa'yo? Tumigil ka na. Stop trying to be a hero. You can never fix this mess. Masyadong magulo, masyadong malalim, masyadong masakit. Walang makakaayos nito, lalo na sa ngayon. Wala!
Eto, mga damit ni Gia, hindi niya na ginagamit. Do-donate ko na lang. Mauuna na si Gia sa Singapore sa susunod na linggo. Oh, akala ko Australia. Sinabi ko lang yon. Mas mabuti na rin yon para hindi na kami mahanap. Kapag Australia malayo, mahirap kaming hanapin. Eh, paano tong mga gamit niyo? Storage for rent na muna. 2 years lang naman ang contract ni Gia sa Singapore. Kayo ha, wag na wag kayong madudulas kahit kanino na doon kami lilipat. Promise. Promise. Ang dami nito. Ano ba to? Ano ba yan? Nasa sepangs na yata ako. Hari, magbalot ka na kasi kung sasama ka. Hindi ko rin malaman sa'yo eh. Sepangs lang to, te. Masyado lang ako nabilisan sa mga nangyari. Tsaka nakahanap na ako ng studio type malapit doon sa opisina. Wow! Mabuti. Sigurado ka ba? Kaya mo nang bumukod mag-isa? Kaya yan! Ano ba? Sige, te. Tana ako sa office. Uy, sige, mag-iingat ka. Ingat. Ingat ka, ha? Ay, naku. Alam mo, basta ako, hahanap ako ng ibang trabaho. Ba, ayoko naman mag-stay dyan sa KTV kung wala ka, Kay. True. Madami naman dyan. Tsaka nako, no? Baka maging boss pa namin yung si Lucy na yan. Ni! Pero alam mo, sayang din ang KTV, no? Biro mo, buong buhay mong pinaunlad yun. Mahal na mahal mo yun eh. Hindi naman lahat ng mahal natin para sa atin. Pwede naman magsimula ulit. Kapag nadapa, bangon. Kapag may nasira, ayusin. Kapag may nawala, edi palitan. Lahat ng meron ako at ang buong buhay ko, ilalaan ko na lang para kay Gia. Alam mo, sweet ka talagang mag-ina. Idol pala talaga sa inyo na anak ko eh. Lumayo para makalimot. Pero paano kung ang pilit kinakalimutan? Nandiyan ba si David? Wala, hindi naman siya nagpunta dito. Umalis kasi the other day eh. Parang bigla akong kinabahan. Bakit? Si Gia, wala rin kasi dito. Pilit ka rin sinusundan. Ngayong Martes. Paano ikaw? Paano tayo? Hayaan mo na ako, David. Walang tayo. Ang meron, kayo ni Archie, kaya umuwi ka na sa asawa mo. Mahal kita, Gia. Kalimutan mo na si David. Gising na si Dana. Love Thy Woman.